Hi guys, today's video is all about how to pass a load from Smart and TNT. Pero bago natin simulan, don't forget to subscribe, like, comment, share, and on the notification bell sa aking channel para updated ka lagi sa mga bago kong videos. Hello guys, simulan na natin. Bali alam ko naman na yung iba alam na nila kung paano magpasa load sa Smart and TNT. Pero sinubukan natin para matuto yung iba. So una, pupunta tayo sa messaging application ng cellphone natin. Tapos type natin doon sa recipient yung number na 808. Yun yung number na binigay ni Smart and TNT para sa pagpapasa load sa mga TNT and Smart number. Ngayon type natin yung Smart number na papasahan natin ng load. Then kung magkano yung ilo-load natin sa kanya. Ayan, halimbawa 09 1251 30112 tapos space amount ng ipapasa load mo. Then send. Yan, may marireceive ka na confirmation. Ngayon, magre-reply ka lang ng yes or no para magpasa load. Type mo na yung yes. Then send. Pagka-send mo niyan, may marireceive ka. Napasa mo na yung 10 pesos load. Yan. May confirmation. Yan, okay na yung pasa load mo. Ngayon, sana may natutunan ka sa video na to. Maraming salamat sa panonood. Hanggang dito na lang po. Thank you!